So, wala kayong dapat talagaan. And you can use, I do not use my presidential plane. Binigay ko na yan sa armed forces, pati sa police, for your use. And if there is any emergency that you should be brought to Manila for medical attention, gamitin ninyo. Inyo na yan. Ako mag-commercial. Minsan, kung makahingi ng maliliit na, but papalit-palit ako. Yung lahat ng eroplano sa gobyerno is at your disposal.